Patay ang dalawang katao sa pagsalpok ng SUV sa flyover sa Baguio City. Nakatutok Ivy Hernando. Bumulagtas sa flyover ng Magsaysay Avenue ng Baguio City ang mga sakay ng SUV na ito matapos masangkot sa aksidente alauna kaninang madaling araw. Sa investigasyon, sinalpok ng SUV ang railings ng flyover. Sa may sharp curve portion ng flyover. So nag-invade siya dun sa opposite lane, then nabangga na yung railings. Sa tindi ng impact, umikot ang SUV ayon sa PNP sa katumagilid. Nasawi ang driver ni si Cherilyn Monte, 24 anyos. Sa paggamutan naman nasawi ang pasahero niyang si Rodel Polano, 18 anyos. May isa pang inoobserbahan sa paggamutan, habang ang tatlong iba pang pasahero ay nakalabas na. Pawang residente ng Benguet ang mga biktima. Ay naalam pa nila kung ano yung dahilan kung bakit na-aksidente, pero ang sa paunang investigasyon nila is nagkaroon ng human error. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang GMA Regional TV Balitang Amyanan sa pamilya ng mga biktima para sa kanilang pahayag. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amyanan.